Oh. Makabagisiran na, makabagisiran, kakagya ka na buto, so mga wata na bisiran ng pagkako, kakagya ka na bumiyata, kanabaya ko kumaniyan na tamo ka kamiyatay. Oh, kakanabuta mo kamiyatay. Mako ayaw na mambagi umama agusubabay. Na mambagiran na responsibility umama kawiyagan niya mga wata yan. Oh, ay. Responsibility niya no to. Ang gayon na mga wata yan no to. Oh. Mga wata yan, so wata ang mama agwata babay na apia andeng kadena kalidan eda ki responsibility na mama. Oh, ay. Tama ka pengaruman yan, apia panibarat na so mama na ito mata nga na suina na basta pengaruman swata ka na kailangan na kataon manukuhan. Mama, siya buta to kadi. Oh. Sama nuto na aya question ni kadi nato ne so masyo mga wata. Na so mga wata na si isilan pagkakuha ko kiyang bagi inairan na siya mairan. Ibaratyan na pa kaya gumiro sa mga wata ina na bagi na ko nabi kami ngo. Oh. Ayap tiro ng ina natigil ang mga wata kulay. Anto na itamo kang nabinyuta mo. O to. Nagiro ka mga ama. So ama so miyang bagi na ko naman nakaton ka. Tigil na di ko niyo sila pesuldi ka, yun yung di ka kilas na uhida ka naman. Kaya mana, kung mapagastong giram. Gira ayata mo, kena ba, tamo kamiyatay, na kena ba mapiray mo? Kena mo pumabaga mo. Ayata mo ka mulag, na di yung gabat yung mga wata. Ayata man, nasa tamo, kekono ina, agu kekono ama, na yung ana niya na kailangan na adna kabnaro mga wata. Ako pa kaya, ibaratnya na miyang bagian no ina ka miyang bagian no bubay na kinuha niya naging mutalo pa isa kay Starias na normal na sumangot na ina siya kumulayo lagi dubuto pero nakasadinga pero na para inira nga tamo ko to mga luksiran kanabuto bisa alay mo ibarat nagit mulago to nasala ko sa bagino mama nasala ko sa bubay sala ko sa wata na di kakagi suwata na maandiri din ko ina abuswa ma agi na bumiya matay. Kenapa mga perel? Kenapa lagi juga ada perailan? Oh, ay baratin na nimla kami. Lagi mga bala kami na namin ibaga ka ng gaturi dubuti manakuan. Naway, natigo yung mana niyan na kukumana katagi bilagin no nakatanang isang gaturi mineral ka. Nakatanang mo isang mineral ka. Nagiinar ko yung mga wata. Di, kana kagiyuyag-uyag siran. Uyag-uyag siran. Nakagiya mabas mapia penuto kasanja tamu ko inagu tamu ko amana mapit ta. Oh ay ako pa kaya ibaratnya lagi yung takabasa ko sumiyang begino ni buboy. Ay ibaratnya may akan begino pa sa posto isa dua ti mana posto. Nako pa kaya sumangote na tingin na ilo. Yung kaya posto na good na nakanayo. Ay mini so sa na mga wata at ninyo na importante na miyatan na miyang begino ang maayo. O to dito ibaratnya. Nasa mamusuama, o ay na, ayaman na niya, saka ama na pipikira nga, ubangan niya nilipati. Ayaman na niya na sumangawatan na responsibility ng mga ama. Ay dapat, maliwanag ito, oh. Maliwanag, okay. Anak question niya. Ayan pa kayo, sir? Natin. Saka natin manayin na, ipag-aisir ka na yan. Api dito niya beauty, ha? Pagi pengaruh ako inabu siya madiyon tayo. Ha? Na itigilira kan? Ha? Agi itigilira kan? Adi kan tayo po. Sabab sa aya mapipikirui ama agus ina nadiran kero mga toto mga lulutian. Mga pamilya niya. Oh, ay. Mga pamilya niya. Tigilian. Inang tigil. Yung nantay po. Yung nantay po. Kaya wag na kan sukiwata ko mamang sorotiyo. Taksi na bitero din na siya maabuso. Uli na tigiliran. Kone ko kumani. Para ko dia keturunan. Ati itu kan jam yati ruang. Ya kawin sila musuto sama no. Oh. Dia keturunan. Dia nang suina yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Auban yo pakai pangaruman
so mga wata iwa mga babay sa tama sa dini masigurado muay. Eno to nakagyapian na nilaro nabi na upo nakapaki pangaruman so wata kada uay namunin yan type na aya pembelingan na widakan na sugiwata. Problema yan. Eno problema? Na, saan mama ko? Ya pangarumah ko sa wata iyo. Yung ko niya tayo. Yung ko niya pagkakan, di rakang perumbang. Yung niya pagkainuman, di rakang pagunot. Komplit. Kompleto, komplit. Ah. Tingin na ino ka na kandiya, karumah ko sa kaman, tingin na sana ka pinitik sa karang kamanagi ng tinatay po. Na ayaw nga na niyan, nakagiyatig liwaya, na ino yung ema na niyan, isa parula sulong, mga tagila subagot, di niya kabaya. Kaso problema, nakanabag kisa sa kubabay, kaso problema na bakalikin niya na ujya mo yan. Ino lang bakalik? Ate ako kitab. Ayang kitab, na basta ada ayam ananian ada kasul di rumah masuk berbeda dia tahu kita hati dia bakal bina dia berbakau lo tenang lagi kasih setamu naga dia pangusai karena apa ketiga ni weh dikasih setamu pagi tumiyo sa si kotamu. Oh, ini lahiran itu. Ngayon udah kagi ako ano to. Eno yung mana nila mapanginigiran ito rin na ka-actually na supinggas to na kanabapalan umama kapalan ubebe. Api akan betuwiran. Oh, api akan betuwiran nakatama sa pinditari watera na 50,000 rin yan. Oh, na nagyong kutuwa lango-lango na piyak pakaw kito-kita ko taperang napalya pira ka yung utamama. Oh. Na, datanor. Ay datanor. Nanto kay ko kumanian. Ay ako kumanian ako kabayo mga bulag. Malinis subugoy. Kapag mana dimingin na may bulag. Kapag kaya kalusan lagi mo tabugoy. Ay di siya pa lagi siya ayo ya. Na insyaallah taala na dia kan ipun bulag si wata isa dayon apa mga rumah. Apa ni pa ibang rumah. Rumah ko siya niya. Dia mo din yan. Katenor. Nah dia mau niyo yung mana niya na kini ka suwa koron atau na investor niya dia na ayato mata gini gina ni sabo pa ino Peter una dia ubo niyo pangipangaro majube di bagi juga gitu resikiran na kuan oy si mbakali si ko yung mana niya na locks auto na aya ko kumanian na kagi tutungan niya si Rambu na kaso niyo so tamok a number ada mosal. Mano namun mimbeto nakapakai pangilian yung saukit at na masak mirano kay mga pinggiran. Lagi ito kanin yung bululot yung dia na ni sabab lagi na ni katawan na kada kukumananan kikasui kira kapiterol ka dan yan maubay doon makarembang yung pakawa mana niya dan yung pakawa telang lang taman ayah buat gua lagi buat dia kasar lagi dong. Oke, tadi dia masuk lagi aku kuan. Bertalan. Nah ayah mana niya na ayah ko kumanya na kikasih sutamu. Lagi kikasih sutamu na sabi na berutamu. Sabi na berutamu. So pagi wata na pure. Adi, aku akan japagari. Gua na kan ada example lagi gino ako. Aku akan na pure sa pagari. Kaya nga rumah na dia tayo. Bigmig kurang-kurangan. Tidak, naksakan siya ka. Bakit pa nga rumah ko iran na mayroon ako dito na dunia dyan tayo. Bitero akong tiina ang siya ka dyan tayo. Bitero akong na dyan tayo. Ugit tigiliw. Iman to na di. Kumana ko may din. Pwede na ako sa mul kaya. Dari yan nagawa. Dari yan nagawa. Ayam Yeswa iyan na suinibitang namiya pangilay aukit ami kasuigiran.
May kasikiran, na suwaya maana niya, nakiwa tao, na sulupayan na may ito, na may puwisan yan, naging umakuha, na siyubre niya, ini kasikiran, yan di sa problema. Oh. Ngayon, nakagya, apagang-paganero, na ayaw mabuhat tindig, o mama, sa kakuin yan ko, minibitang yan, na diya ko din matang, o diya kurkan, o manag, o kaya ko. O ay. Diyak nandang napakaunutan ng kaya bangsa ko kiinako na bangsa ko kaya akanudi ka na okay. O ya katoy ko na di okay na di. Di ako mag-okay. O Ya, teksan. O okay. Ang yung problema na bang narageting ka, lupi ka dia text with no to. Ay, berarti sa muli. Yung ginagit sa ba, pwede naman local arrangement. Tutungan na ano. Nakagya, makapunguno ka, tutubigan niya ruwa purti pa, naman na babugulay, niya kapinang kami na namang lola, at ang mga pamilya ni. O pagyu ka, na ina ko nga, nama ko nga. O di ka pagyu, na inito na kami siya. Katawan niya, kapagya kami sa mga lulutan mo na. O sa kami bagwataw, na upo ko niyo tulakan na, tulakan na ko niyo, kadiyo kasi kami tulakan, mga loksakan sa kano. Ayaw mo kitulakan niyo rakan eh, tigil niyo rakan sudiya kan? Kami. Illa bi'idniha, kagin niyo mo rasa, illa bi'idniha. Tama na tigo na bisa di bumay, na uba niyo. Ano? Ay baka mo man, ati ko makarasa mga sabat, yara so wakay pa idno eh, yara so na, gad na bagwat ang guminaw, misa na. Walang yato nakabagwat ako, eh, bangaro mga ko ni guru. Eh, umbis na. Ha? Dahil na ba ito, nakasana tao. Abang ginawa, uway. Pero ba ito nakasana tao? Yara, sura na, ano man ikapagiti niya na, so mga bining, isang pagirando kaya. Ikaw na biya, dua. Kung niyo may kayo tawa, baya, ngay dua na miniyong. Eh, padali kaya Rasul, anto niyo kiti, anto na. Iya na paganero na basta, diyan ka na nababe, tira, pangaro mga kunigiraw na basta, timo na bidik, tero! Text me tiyam. Basta dito rin, no, panuto ka. Gusto niya. Tapi ayan. Kanwa tigo nabi ya kito siya kubaya miniyog na matatig ano yan. Nakaguro. Nasa tigo nabi solo yan. Nakailang na masalud ka. Tatigo nabi. Napagapar na kang utalo yan. Na osolo yan na tigo nabi na kakayaw. Tao ba nga tigla ka dino ito pag-iw? Tao ba yan na matenggaw? Na kawingan niyo taypian. Ay, di ba, tiyo? Di na hadisyan, ano? Ha? Hadisyan. Nakagiya ako, Wanda. Sa kanaya mo sa wira, lagi nga pakisya, sekretary tanwin, naniniyo ka na yan. Nahira ka dyan, na ututungan na yung buya, na sila di pa mag-rinja tutungan na yan. Para madu sa problema. Ay, di ba, tiyo? O saan tanong ba yung kamamuranawir kita no? Ha? O saan tanong yung kamamuranawir kita no? Eh mana niya na ano man yan na naman inuamis ka nung man berlaiin na tiyari ma kadimis ka nung kutigir matan ko Allah kaya mo ki aksi pamirkan na gip kububuin na miskan ano man yung gigawatan na ronong buminggunua ha? O to na namya ka doon na yung mana niyan na nakakuambid ba pangaruman na mibid na gigawa taami sa sanakaw na nasubutang na bagwa na tigin na nagiwi miya lambo at ito na ikaw sa kanon ni saksi ito ay dapat yung mapya to kailangan na susutungan na sila ni magarin siya rin si Koriko to okay kailangan na local arrangement tutungan na ya kakagya o yata no pagili na so kita na hindi makapulpasang masukuan na din na pa kayo siya niya kaumasan niya na pasok basta no Nana. Nato may advisable ro at kami mapya ito ay 40 kaswatan.
Apa man ato na advice sa bulo. Mama na tigil na kad. O magipag nakakipagpagidan mo ka dito ka ba yan? Na, sama no to, na question no to dyan, no? O, ano ito mo, tagilinta suwata ta kamapian yan. Tagilinta suwata ta kamapian yan ka. Atawan ta so future wata naman niya na ginoon yan. Ata kaya tauno ta naging FQB yan na bulaw ibu ko. Apa nirisip? Ha? Amiya kay ito pa ni pamusuan. Anito mo? Na, sumbag. Aya sumbag na miya pa kay mana itigil kuwata sa dinyang katawan. Lagi ko sabi. Kasama yung na di ba suwata na tuturo-turugan na pumaw na ka. Pakapsimin. Nalagi na yung utawata. Ayaw man na niya na miya kapan ko na diyan kaya magagama na ayaw pa na mga luksyan, na mga pipiya, na kagaya katatay pa niya na pagbubudumindo. Ayaw tayo piya na paririsi. Na miya patot. Amit pa nila kung bubuy sa ganyan katawan na mapiya. Sa lagi dito no, wag ma, aga pa kayo. Okay, nakanabot tagal sa ayaw anan yan na mga po kita sa di mapiya, kito ka mga explanation na watakulay, aksipangan si Muhaymin. Niya ka pepe edetawata. Adong pa na gusto niyan. Mga inaayan na mga dikilip, kubi ang tanong niyan. Pakalipatingga din si Muhammad. Kasi Muhammad ay mga bumalamatan niyan. Ato na hindi ka pupuy ako. Ipinipano to sa explanation, di ba? Oh. Nakagiban na miyatagil ako na din na akuan. Niliugas na niyo, pag-ugit ka. Diyan na, nasapat to, kumingtan mo. At ito ka, minakaw kay sa Marciano, di ba? Sa babsan na siya tanong kita man na. Paginin ko kuwawa, tarimaan niya sa panagutaman tanong, wala sa tanong niya sa bini akhirat, may sampay tanong ko Ramadan, sa pala mapipiya, nawatan amin ya Rabbal Alamin. Allahumma ya hayya ya qayyum birahmatika nastaghis ya Allah, penginamir ka ya Allah. Rila ikaming kalawin ya Allah. Turu akaming ka ya Allah. Penginamir ka ya Allah, ayat tatapangkar kami na sukoya guyaga kapipiya ginawa ya Allah. Kanda namin makalimo na penginamir ka ya Allah, lidas ang kami nga kulamuan o widakan. Lidas ang kami nga kung may tumala at yuba. Lidas ang kami nga kung may tumala at paniyakit ya Rabbal Alamin. Ya Allah, pagninamir ka ya Allah. Sabab sa gingga kapagkatali mo mga gingga bulan na Ramadan na din na bumipamang niya na ruwar ka na pagninamir ka apalaya kami ngon sa pain sa tanan din mapipiyagin namin. Malagi dyan sa mga inaami, mga maami, mga muryat tawami. So mga luksan ya Allah na pagninamir kaya Allah. Ayamaan niyan na may sampay kami langon ko Ramadan. Sa didin amakatit na lugda markabi sa api at tunay kelas ini anak paniyakitira pala kami. Ya Allah pagninamir kaya Allah yung turugan na kapapadarman kami. Yung turugan ni Haji Siti Aina si Haji Amir Hasan. Na pagninamir kaya Allah. Baru yang kayak ini. Gunsi iran ko kamapian iran sa dinya na gusto mga muria tawiran. Na baru yang kayak ini linding iran sa ginawiran ko nangwan wawidakan na nangwan po kabina sa ka siko surga ka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Madinah. Dapat rumah pihak
Ada apa kan apa pagi kita pergi. Di aku pergi mah. Nah, tapi kita dulu. Si Bapak